Magandang umaga, ito ay September 28, 2024, sa isang basa at maulan na Jeffersonville, Indiana. Muli akong natutuwa na maririnig natin si kapatid na William Branham, ang ikapitong anghel na mensahero ngayong linggo. Ang tanging ministeryo na may kapangyarihan ng kawalan ng pagkakamali sa kapanahon ng ito. Naniniwala kami na ang mga klero ay naliligaw at ang mga laiko pati na rin sa bawat kapanahunan. Dinalaan tayo ng propita tungkol dyan nang isulat niya ang paglalahad sa aklat ng pitong kapanahunan ng iglesia. May kilala akong isang tanyag na pastor ng minsay sa mundo. Sinabi na hindi sinabi ng mensahero iyon, ngunit nagsinungaling siya. Kaya dapat lagi nating sabihin ang totoo Kinamumuhian ng Diyos ang hindi nagsisik na mga sinungaling. Kaya naman gustong gusto kong basahin ang mga sulat ng pagtitipon ng agila. Napakaraming bagay na isinulat na pinapaalala sa atin bawat linggo. Inalalapit tayo nito sa pagpupulong sa himpapawid kasama ang ating Panginoon. Nangako si kapatid na Branham na sasabihin sa amin ang katotohanan at pagkatapos ng na napot na taon, nakahanap ako ng kapahingaan sa pakikinig sa dalisay na walang along salita sa mga tape dahil ito ay napatunayan ng Diyos na ang katotohanan. Pinahalagan ko si kapatid Joseph sa pagsasabi rin sa amin ng totoo, ang aking pananampalataya ay lumago dahil hinamon niya kami na tumayo at ipahayag na ang lahat ay ganito ang sabi ng Panginoon sa bawat tape. Marami akong kilala sa buong mundo na kasing husay ko. Ngayon, ang mga gila ay sama-samang nagtitipon sa sulat mula sa Branham Tabernacle. Pinamahal na pananampalataya na mga may hawak ng susi. Ako ang pinto sa kulungan ng mga tupa ako ang daan, ang tanging daan, ang katotohanan at ang buhay at walang makaparuroon sa ama kundi sa pamagitan ko. Ako ang pinto sa lahat ng bagay at ang pananampalataya ay ang susi na nagbubukas ng pinto upang makapasok kayo. Mayroon lamang isang kamay na maaaring humawak ng susi na ito at iyon ang kamay ng pananampalataya ang pananampalataya ang tanging susi na nagbubukas ng lahat ng mga pangako ng Diyos ang pananampalataya sa kanya na tapos na gawain ay nagbubukas ng bawat pinto sa bawat kayamanan na sa loob ng karian ng Diyos ang pananampalataya ay ang dakilang skeleton na susi ng Diyos na nagbubukas sa bawat pinto para sa kanyang nobya at hawak natin ang susi na iyon sa ating kamay ng pananampalataya. Ang susi ng pananampalataya ay nasa ating mga puso at sinasabi natin ito ay salita ng Diyos. Ito ay mga pangako ng Diyos para sa atin at hawak natin ang susi. At pagkatapos sa bawat katiting na pananampalataya na mayroon tayo na walang pag-alinlangan at isang batik, binubuksan natin ang bawat pintuan na nasa pagitan natin at ang mga pagpapala ng Diyos para sa atin. Pinapatay nito ang kaharasan ng apoy. Binubuksan nito ang kagalingan para sa mga may sakit. Binubuksan nito ang ating kaligtasan. Nakarating na tayo sa pintuan at anuman ang ating ginagawa sa salita o sa gawa, ginagawan natin ang lahat sa kanyang pangalan. Batid na, na sa atin ang susi ng pananampalataya at ito ay isang susi na gawa sa kasulatan. Wala tayong pakialam kung ano ang iniisip ng sinuman. May isang bagay na sigurado. Tinawag tayo ng Diyos, itinalaga tayo, ipinahayag ang kanyang salita sa atin. Sinabi sa atin kung sino tayo at determinado tayong sundin ang kanyang salita dahil tinawag niya tayo upang maging kanyang nobya hinawakan niya ang kanyang pitong bituin ang kanyang pitong sugo hanggang sa pitong kapanahunan ng kanyang kamay hawak niya sila sa kanyang kamay kaya sila ay nauugnay sa kanyang kapangyarihan iyan ang ibig sabihin ng kamay ito ay nagpahihiwatig ng kapangyarihan ng Diyos at autoridad ng Diyos. Hawak natin ang kanyang salita sa ating kamay ng pananampalataya na nagpapahiwatig na ang kapangyarihan at autoridad ng Diyos ay nasa ating mga kamay at binigyan niya tayo ng susi para mabuksan ang bawat pinto para sa lahat ng kailangan natin. Ito ang master na susi na nagbubukas sa bawat pinto ngayon alam ko na kung bakit tayo binibigyan ng Diyos ng limang daliri sa bawat kamay. Hindi apat, hindi anin, kundi liba. Kaya sa tuwing titingin tayo sa ating mga kamay, maaalala natin mayroon tayong pananampalataya para mabuksan ang bawat pinto. Ito ay isang walang hanggang tanda sa sangkatauhan kaya hindi natin malilimutan. Lagi mong tandaan at lakasan ang loob na hawak natin ang pananampalataya na iyon sa ating mga kamay at itataas niya ang ating pananampalataya, buto ng mustasa at ibibigay sa atin ang kanyang dakilang pananampalataya sa kanyang hindi kailanmang nabigo, walang hanggang salita na hindi magiging mabigo. Maaari nating itaas ang ating mga braso sa langit ibuka ang ating limang daliri sa bawat kamay at sabihin sa Kanya, Ama, kami ay naniniwala at may pananampalataya sa bawat salitang iyong sinabi. Ito ang iyong pangako, iyong salita at iyong ibibigay sa amin ang pananampalataya na kailangan namin kung maniniwala lang kami at kami ay naniniwala. At dahil wala pa tayong communion service hanggang linggo ng gabi, Nais nice kong hikayatin ka na pumili ng minsay na maririnig sa iyong simbahan, pamilya o individual sa linggo ng umaga sa oras na magidhawa pa rin sa iyo. Tunay na walang mas mabuting paraan upang suriin ang ating pananampalataya kaysa pakikinig sa salita sapagkat ang pananampalataya ay dumarating sa pakikinig. Ang pakikinig ng salita at ang salita ay dumating sa propita. Magsama-sama tayong lahat sa alas 5 ng gabi sa iyong lokal na time zone upang makinig sa mensahe. 62-1007 Susi sa Pinto Gaya ng inihayag nais nice kong gawin itong isang espesyal na serbisyo ng communion na ipatugtog sa Busis Radio sa alas 5 ng gabi, oras ng Jeffersonville. Maari mong i-download at i-play ang serbisyo sa English o iba pang mga wika sa pamagitan ng pag-click dito. Katulad ng ibang mga serbisyo ng Home Communion noong nakaraan, sa dulo ng tape ay ipagdarasal ni Brother Barnum ang tinabay at alak. Magkakaroon ng piano music sa loob ng ilang minuto upang makumplito mo ang bahagi ng communion ng serbisyo. Pagkatapos, babasahin ni kapatid na Branham ang kasulatan tungkol sa paghuhugas ng paa at ang mga himno ng Ibanghilyo ay susundan ang kanyang pagbabasa sa loob ng ilang minuto upang makumplito mo ang bahagi ng paglilingkod sa paghuhugas ng paa. Napakalaking pribilehiyo na anyayahan ng ating Panginoong Isus na maghapunan kasama sa bawat isa sa ating mga tahanan, simbahan o nasaan ka man ipinalangin mo akong kapag makikipag-usap ka sa Kanya dahil tiyak na manalangin ako para sa iyo. Pagpalain kayo ng Diyos, kapatid na Joseph Branham. Tandaan na pumili ng sarili mong misid tape sa linggo ng umaga para marinig sa iyong kaginawaan na marinig kasama ang iyong simbahan, pamilya o individual sa linggo ng umaga at ang service ng communion ay magsisimula sa alas 5 ng gabi sa iyong time zone. Ito, das 1007, ang susi sa pinto. Kunin ang iyong lifeline voice radio app www.branam.org in Ang lahat ng mga detalye ay nasa www.branamtabernacle.org o kung gusto mong marinig ito sa YouTube. Pagkatapos ay sundin ang link sa aking paglarawan sa ibaba ng pamagat. Maghanap YouTube David Erickson Channel September 21, 2024 Espesyal na pahayag ng communion Minsay ni William Branham Hanggang sa susunod, pagpalain kayo ng Diyos at Shalom! www.branhamtabernacle.org at sa buong pakikipagtulungan sa برنامج Tabernacle www.sbfellowship.info